Ito ang pinakamurang 2-DIN with Bluetooth and USB function sa Lazada. After 2 years, kamusta na siya? May mga nasira ba? Here's a review of the 7018B after 2 years. If magpupunta ka sa mga mall, makikita mo yung pinakamurang 2-DIN car stereo is around 9K plus. If namamahalan ka, then you can go online, then hanap ka na mas mura. Eto ginawa ko, tapos nakita ko yung 7018B 2-DIN LCD stereo from Lazada. Until today, ito pa din ang pinakamurang option if gusto mong mag-upgrade to an LCD unit para sa sasakyan mo. Ang mahalagang tanong, tatagal ba siya? For its price, is it worth buying? So, na-receive ko yung unit nung, tignan nyo yung date na yan. And then after niya, nakabit din. And a few years later, eto na siya. All function is still working like FM, Bluetooth, and USB. So, pag-usapan muna natin kung ano yung mga nasira. Number 1, cover ng USB. Siyempre, kakatanggal kabit ng USB, kaka-transfer ng files, and then sasaksak mo ulit, then tatanggal na naman if maglilipat ka ng files. Natanggal na yung cover, napatid na siya. Number 2, remote. Hindi naman siya nasira, kaso due to negligence, ang liit lang niya kasi, nawala na siya. So dapat ingatan to, tapos itabi mo sa tamang taguan like sa compartment. Aside from that, everything else is still working fine up to this date. USB movies is still playing, Bluetooth still working, and FM stations still gets the signal. For 2,000 pesos na 2-DIN LCD stereo na tumagal ng 2 years, ayos na. So, ito yung laman ng mga menu. Pwede mong palitan yung backlight. And regarding sa USB movies, kasi may mga movies iba-iba yung format, .avi, MP4, MKV. Nung nagtetest ako ng isang movie dun sa TV namin, most of the TVs ngayon may USB sa likod. Pwede ka nang manood ng movie direkta. Kahit di siya smart TV, makakanood ka ng movie. And then, ayun, may mga files na walang sound, namimili siya, picture lang meron. But then, yung tinesting ko dito sa 7018B, ang galing, wala siyang problem i-play, tapos may sound. Tapos, pinakamalaking file na natest ko dito is around 5 gig. And, smooth pa rin yung playback niya. Hindi siya nag-i-escape, hindi tumatalon yung sound, hindi nade-delay. So, ayos talaga. Cartoons yung sample natin dito para makita nyo talaga yung color reproduction ng unit. And makikita nyo naman, maganda naman yung kulay niya. And for 2,000, di ba? Aarte ka pa ba? Also, another thing, yung touchscreen, huwag kayo masyadong maarte, hindi malaki yung binayad nyo. So, expect na lang na hindi ganun ka-accurate yung mga kapa nyo sa touchscreen. And minsan need ng konting DN or medyo slight na tapek para mag-click siya doon. And same with the buttons. Hindi siya soft touch na pagpindot mo lilipat agad ng station or mag-play agad ng next track. Sometimes need mo diinan yung pagpisil sa button. But syempre 2,000 lang binayad mo, below 2,000. Aarte ka pa ba? Kwento ko lang, one time bigla na lang hindi sumindito. Chinek ko yung fuse ng stereo, okay naman. Almost 2 months ko din siyang ginagamit. Give up na sana ako. Para sa akin kasi okay na, it's time to upgrade. For its price, ganun lang siya katagal and namatay na lang. Pero, one time chinek ko yung saksaan ng yung cigar plug sa baba. And ayun, nalaman ko hindi rin siya gumagana. Tapos, good thing is, naka-join ako dun sa isang group sa Facebook. Dito ko nabasa, magkadugtong yung power ng cigar plug tsaka stereo. So, pagka-check ko ng fuse ng cigar plug, pumutok pala siya. Isa lang yung pwede kong sisihin. Etong Aliens USB charger na kaabili ko lang. Nasa 200 pesos lang. So, wala man akong ibang ginamit eh.
na sinaksa ko dito, yun lang. So after ko mapalitan yung fuse, yay! Pagbukas ko, okay na siya ulit. Gamit ko pa rin siya hanggang ngayon and hindi ko alam kung hanggang kailan ko siya magagamit. So ang verdict sa 2D na to, sulit! Nilagay ko yung link kung saan ko nabili to. May mga variants din na may kasamang back camera. Pero kung di naman kalaki yan sa sasakyan mo, hindi mo na kailangan yun. So that's about it for this update ng 7018B 2D LCD stereo from Lazada. If nakatulong tong video na to sa inyo, click the like button. If di naman, okay lang din, click the unlike button. Nilagay ko rin sa description yung link ng review na to a few years ago. So feel free to watch it if kung saaling di nyo pa nakikita. And if you have questions, may comment section, just comment. And don't worry, masipag ako sumagot sa mga comments. And there you go. Thank you for watching. Bye!